Naputok ng baril ang isang lalaki at ang mga pulis sa Cebu. Yan at iba pa sa balitang dako ni One News Cebu Desk Editor Dale Israel. Dale? Maingod to Sheriff, patay ang isang 34 anyos na lalaki matapos mapatay ng rumisponding pulis noong gabi ng Miyerkules sa Compostela, Cebu. Base sa investigasyon, nagpaputok umano ang baril ang suspect na si Joel Nino Pareha malapit sa gymnasium kaya isinumbong siya ng mga parak sa mga residente. Sinubukan din ng kapitan ng barangay na kausapin ng suspect pero hindi ito nakinig. Kaya naman pagdating ng pulis, agad silang nakiusap na sumuko na ito. Pero imbis na kumalma, bumunot ito ng kalibre 38 at pinaputukan ang mga pulis na tumama sa side mirror ng patrol car. Gumanti naman ang putok ang mga pulis kung saan napuruhan si Pareha sa tiyan. Dinala pa siya sa ospital pero diniklara ng dead on arrival. Dahil dati nang sumuko sa pulis si Pareha dahil sa paggamit ng illegal na droga at nakaschedule na sa rehab. Sa ngayon, inaalam pa kung paano nagkaroon ng baril si Pareha. Iba pang balitang dako, Cheryl, 2 batang sakay ng motorsiklo ang nasawi matapos madisgrasya sa madilim na kalye sa bukiring bahagi ng Barangay Sinsin sa Cebu City alas 10 kagabi. Ayon sa kaanak ng mga biktima, papunta sa isang lamay sa Talisay City ang 2 bata, edad 12 at 9, kasama ang kanilang mga magulang at nakaangkas sa motorsiklo. Bigla raw nawala ng preno ang motorsiklo kaya sila sumemplang. Dinala ang pamilya sa Cebu South Medical Center ngunit ang mga bata ay nabawian na ng buhay bago pa man makarating sa ospital. Nasa ospital naman ngayon ang mga magulang nila na nagtamo ng mga sugat. Kasalukuyan namang iniimbestigahan ngayon ng pulis ang nangyaring insidente. Maukini ang mga balitang dagko karong adlaw gikan diri sa Sugbo. Balik sa iyo, Cheryl. Daghang salamat, One News Cebu Desk Editor Dale Israel.